Good morning mga kabuka, welcome na po sa akong channel. Kabuka, nanap ko sa trabahoan. Ayan si Itin. Shout out Tin. Kabuka, magguyuro na ako ni saging. Muna yung guyuro no. Muna ni mga kabuka. Ayan, naipisi niya, naitali diri sa akong hawak. Ayan, guyuro na ako mga kabuka. Ayan. Kahit kayo mga kabuka, patinggahi ang saging. Pero kaya mga kabuka, kaya na anad naman ani mga kabuka. Muna yung mong trabaho kada adlaw. Anad na. Ayan. Ayan mga kabuka. Gaan naman siya mga kabuka. Kaso kailangan kung baguhan pa ka, bugatan juga ani. Ayun, mga kabuka mo ni mga saging diri. Namong ikarga. Ayun si Abay oh. Bay, kabukag tubig. Ayan, shout out bay. Ayan. Ayan, muni amo ang pasulod diri sa packing mga kabuka. Ayun saging nga. Nasa akong likod. Ayan, dagan kani mga kabuka, mga 500 piraso. Ayan mga kabuka. Bugat dyan kayo mga kabuka. Muni ginatrabaho na mo mga kabuka, taga-adlaw gid. Muna yung trabaho karon. Taga-adlaw gid na mga kabuka. Oh wow. Mga kabuka, hanggang dito lang yung video ko. Shout out bye. Hanggang dito lang yung video ko. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe, share, and like. Bye-bye! Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.